Batch 84. Batch 84. 87. Walang 85, 86. 87. Ah, ganda. Sana all. 95. Batch 75. Wow. Alright. Wala ay. Ang kaya siya. 75. Ang ganda ng 1975. Ay! Ang ganda naman. Ay, ay, ay! Tara na, tapos na. Kamayin pa. Tuloy na. No, ang ganda, pinagandaan mo. Mayaman nila. Mayaman sila. Malaman yung batch nila, oh. Sana all. Ah, wow. Sana all. Ay, yan. Nakasasakyan na sila. Ay, galing. Wow. Ah, nakasasakyan na sila. Sana all. Wala, 1977. Nineteen 77. But, Nano do ya di Holy? ang manano ka wala ba? 80 ay 2003. Wow. Ah, Holy. Holy to. Hi, sure. Hi, Mark. Ay, tapos na. Ay, hindi, meron pa. Ay, wala na. Mayroon pa. Wala na, tapos na. Ato, kaya ka nito. Harin, wala na. Nagagit ako. Tapos na. Bye-bye na. Ah. Here in the museum. How are you doing? Ay, so. Ang ito. Arrows here. Oo, ma. Boys. Ayaw, coins. Bobby. Wala talaga ma-end live lang ako. Wait lang. Hello. Oo.